Yo, what's up mga beshi, mga bay, mga kauragon, mga ka-anglers. Ayun, long time no vlog, long time no fishing. Ngayon na lang ulit, mapapasama sa mga ka-anglers natin. Kila si Ronnie kasama ako. Ngayon lang ulit, ang tagal na walang vlog, walang fishing adventure. So ngayon na lang ulit, pupunta namin si Idol Fernand. Tatlo lang kami, shoutout kay Dong at kay Kapuroy, Idol. Bakit wala kayo? Nandito na ako. Mayroon sanang magbi-video sa inyo. Wala naman kayo. Sana makarami kami. Ayan, yan yata si Ronnie. Yun. So, sana pagpalain ng makarami. Ayan, si Ronnie. Ngayon lang ulit nakasama sa pamimingwit. So, hello, taon eh no? Oo. Ayan. So, let's go. Daanan namin si Idol Fernand. Handa ka na dyan. Punta na kami dyan. Okay? Sana si Idol Fernand. Nasa baba, ayun. Naka-ready na? Abangers. Abangers ha? Abangers si Idol. Ayan, dito na si Idol. Maluwag yan. Oh, Idol! Oh, balita! Sige, karga! Laki ang ano eh. Oh, Idol! Kumusta? Oo, ayos. Ngayon lang ulit tayo may vlog ha? Oh, wala yung dalawa ah. Oo, yung dalawa. Wala talaga eh. So yun, punta na kami. Pupunta na kami ng dagat. Ha? Let's go! Ano paparan? So ayun, nandito na kami sa tabing dagat. Ang dami namimingwit. Yan na. Gahanap lang si Ronnie ng pupwestuhan niya. Marami nang nagpakalatag. Mahangin. Yun, bango. Si Nasir yun. Saudi. Namimingwit din. Tropa ni Idol Fernand. Aywa. كلام ايش انا كلام؟ هذا يوتيوب بعدين شوف انت. انا هذا الحين موجود في البحر كويس، موجود مع 3 فلبينيين شغالين الحمد لله يعني سنانير، والان دحين احنا في البحر رميت انا 2 ولسه باقي معايا يمكن تقريبا 4 حبات لسه باقي برميها، وان شاء الله ربنا يكرمنا ان شاء الله يا رب. ايوه شكرا حبيبي. اوكي. Iihaw ng hipon, bango. ito يلا Sarap yan. Hipon, pamain lang yan. Inihaw na. تعالوا طلع هنا تعال. Oh, ang bango. Ay siya, mag-take out ka na dyan, sir. Oh, yun. Hindi, isa lang. Titigmo ko lang yung ipon. Tikim muna tayo. تعال muna na. Ayan o. Ang sarap. Tikim tayo ng inihaw na hipon, yung pamain. Si Ronnie, naglalagay na ng kanyang lagyan ng rod. At si Idol Fernand. Ayan. So, dito kami sa may ano yan daw? Yung Jeddah South Thermal Power Plant. Dito kami lagi dati nakapwesto eh. Ayan ang Jeddah South. Yung thermal plant. Ayan. Power plant yan. Shout out kay Dong at kay Puroy. Hindi napasama, may mga pasok. So kami lang, tatlo. Pumingwit ni si Ronnie, oh. Yun, no? Mga stainless pa yung ano niya. Lagayan ng rod. Yun. At ito naman yung gagamitin ko. Maliit lang. Baby rod. Yan, mamaya. Busy si Idol Fernand. Daming reels, oh. Grabe. Mga adik sa pamimingwit. Ayan, oh. May nakalatag na si Idol Fernand. Oh, di ba? Ayan, mga uragon. Ito na yung aking rod na gagamitin, oh. May maghahagis na rin. Papainan ko lang. Hahay! Diyan ka muna. Ito yung lagayan natin. Oh, di ba? May magpapain. Tumain, hipon. Maghahagis ako. Unang hagis. Hagis.
Kain muna kami. Paham. Alpaham. Ano na lang binili mo? Tatlo? Kami lang. Wala ka. Oh. Sige, nakaka. Bismillah. Kain ako. Pagkain namin. Yung pagkain ng mga anglers. Wah, ayun, tinira na. Tinira. Ang maliit. Inaltak na. Okay. Good morning mga ka-anglers. Tingnan natin yung huli ni Idol Fernan. Meron din doon sa kabila. Ayan. Yun oh. Oh, dalawa yan Idol ah. Oh. Dalawa na. Malakapas ah. Oh. Mag-asawa eh. Ayos ah. Nakadalawa ka kaagad. Alright. Yun. Umpisa na Idol ah. May nahuli na kayo doon? Wala eh. Tulog eh. Nakaano Tulog. na ako. Lima na to. Kalima na yan. Tingnan natin yung huli mo dyan. Opo. Sweet lips ka. Laki ah. Ah, dalawang sweet lips. Oh, grabe oh. Oh. Aga pa yan. Swerte mo ah. Parang ikaw talaga yung champion lagi, Idol. Mayroon na naman, Idol. Masipag dyan sa'yo ah. Saan yan? Aba! Dalawa ulit? Naulit na naman. Ayos ah. Kanina dalawa, ngayon dalawa ulit. Oh, matindi talaga. Huli pa yung isa doon. Hindi ko lang na ano. Saan? Oh, mayroon na naman. Ayan, yan. Sige. Ano, ito naman. Andito sa iyo mga isda ah. Yun guys oh. Mga ka-anglers, dalawa. Kakagatan na naman. Umaga na. Masipag talaga kumagat dito sa iyo, Idol. Ito. Wala kapas. Saan? Wala kapas. Nakawala. Ayaw? Ay, ayos na rin. Oo. Oh, ba? Hindi na masama. Oh. Diba? Ito, dalawa pang. Magjowa sila, magjowa. Oh, sige, hatak. Mayroon na nga. Oh? Buhay pa ba? Sure. Sure, oh. Patay na. Patay na. Kanina pa. Hindi mo nakuha agad eh. Ayun oh! Ang grabing, Tira mo. grabing ano? Yuko! Oh! Ah! Akong videohin mo, Idol, oh! Sige. Yan. Yan si Idol. Yan. Ako, Idol! Yan. Oh, nakadali. Oh, malakapas. Oh, Idol. Ayan. Oh, nakadali. Yan. Laki. Oh, malaki piyas. Ayos ah. Kanina oh. Ayan oh, mapupuno na, Idol ah. Grabe. Mayroon na naman huli. Asa? Grabe, maliliit na radang tumitira sa'yo ah. Maliliit lang eh. Oo. Kaya talaga, maganda yung ano mo dito, napwestuhan. Yun na naman oh. Sunod-sunod. Grabe. Meron itong isa eh. Ayun oh. Akong hahatak nito, Idol. Yan. Meron? Oo. Grabe. Alright. Laban pa. Padala yung ano ko. Yan guys oh. Malaking malakapas oh. Makakapag-uwi ka na ba nakapas, Idol? Uy, nagkakalit ka mo siya. Sabitan yung ano ko. Ayan, okay. Oh, Idol. Tirahin mo na yun. Oh, lumuko na. At ilang buwan ka. Swerte ah. Oh,
Oo nga. Ito lang. Ayos ah. Malaki din oh. Huli na idol. Diba? Ano idol? Ang layo ng pinanggalingan ko. 5 kilometro idol. Mayroon doon? Ayun. Wala. Yan, mayroon yan? Hindi malaman kung alin uunahin. Ayan na muna. Ayan oh. Oy. Sure. Yung nakadaling sure sa Idol Fernan. Oh, yan oh. Ito isa. Titirain natin to. Ako nga hatak. Ayun. Meron na, meron. Wala. Meron. Lumalaban. Wala. Wala ba? Nalaban siya, nalaban. Wala ka wala. Wala ka wala. Fresh from the sea. Malakapas. Fresh from the sea. Diba? Ayun tayo pang range, idol. Ayan, mga beshi, mga bay, mga uragon. Oh. Malakapas. Diba? Sige, tingnan mo daw, baka mayroon. Nakita kong yumuko eh. Oh, mayroon nga. Oh. Oh, di ba? Nangingintab. Nangingintab ang malakapas. Yun. May mahatak doon sa rad na malaki. Oh. Bira idol, bira, batak. Mukha talakitok na yan. Ayan na. Oh. Oh. Oh, malakapas. Malakapas na idol. Ayan oh. Diba? Maglilipat ng huli. Mapupuno na kasi yung cooler na ni Idol Fernan. Kaya lipat ko na. Ayan oh. Aba. Walang maliit. Jackpot ka idol ah. Sweet gift. Ayun, hala ka ng sweet mo ah. Ayun pa yan, boss eh. Ayos. Oh, meron pa wala na. Meron pa yata. Sige. Okay. Oh, lalaki. Ano. Oh. Ay, pucha, ganda ng size. Nakadaan si Idol. Yan, oh. Oh, dalawa yan. Oh, yan. Yan. Yan, oh. Oh, yan, oh. Oh, yan. Si Idol, oh. Oh, si Idol. Ayan, oh, si Idol. Ayan. Nakadaan malaki piya si Idol. Alright, alright. Yes. Diyan lang pala malapit idol. Ayan oh. Unang hata ko oh. Malakapas. Ay pa. Kahuli si Nasir oh. Sa magpi, Nasir! Kahuli siya. Ang layo pa. Ji. Ano? Oh, malakapas. Malakabat. Oh, malakapas. Nasir. Malakabat. Ayun. Wise. Ayun, maya oh. Good size. Yes. Good size. Mainit na, kaya balo tayo sa mukha. Kadali naman si Idol Fernan. Oh, ayun oh. Sunod niya. Yan oh, buhay. Oh, grabe. Kasama lang yung plastic idol. Pero yung malaki piyas na dyan. Oh. Alright. Yan ang malakapas na huli ni Idol Fernan. Fresh from the sea. Grabe oh. Ayun. Tindi ng yuko. Yumuko idol, yumuko. Ayun oh. Hatak idol. Meron yan oh. Sunod-sunod ang yuko. Lumundo na. Lumundo na yung linya.
Maswerte talaga si Idol. Ikaw lang kilala ng isda. Oh, sana. Oh, malaki yata yan ah. Ayun oh. Oh, malapad ah. Oh. Ayun ah. Malapad na malakapas. Ayos. Nahikab-hikab pa. Fresh from the sea talaga. Oh, ito na naman Idol. Oh, oh. Allah. Doon mayroon din. Aba. Tika lang. Alin uunahin natin? Oh, dyan na. Yan na muna. Piba koko. Oh, malakapas na naman. Sumabit Idol. Yun o, mayroon din yung huli. Ay, ito yatang. Ano ba yan? Oh. Dali na naman ng malakapas si Idol Fernan. Patakin mo yung isa Idol. Sige, dyan mo muna yan. Oh! Waba! Nasir! Aywa, maya maya! Oh! May huli dun si Nasir oh. Yan oh. Aywa, kwais Nasir! Kabir ha? Marra kabir! Doon naman. Kay Idol Fernan, mayroon naman dun. Alastik! Natataranta ako Idol. Sana? Ayun oh. Ala, sumabit na naman. Ah, grabe. Ah, malakapas si Idol Fernan. Matindi ka talaga, Idol. Ikaw lang kilala ng malakapas eh. Oo. Ala. Grabe oh. Puro malakapas, Idol, ang huli mo. Kumikintab-kintab. Kumukuti-kutita pa. Ayan oh. Grabe ano. Ang dami talaga ng huli ni Idol. Oh. Saan na yan? Ayan oh, may pamain pa. Hindi na ubos. Ah, grabe ah.